Hi guys! And for today's video ay magbubukas tayo ng from noon. Okay, na-open na siya. Nasilip na kanina. And it's ta-da! C55 phone. I-unbox lang natin siya. Ay. Wait. Ayan. Kararating lang din ito ngayon. So, tingnan natin. Ay. Oh. Okay. May pa-notes. Okay. Thank you. At, ano yun? Bumabalik eh. Ah. Oh. Ayan. Ito na siya. Wait. Anong meron dito? Baka may sobre. May paampaw. Angpaw. Angpaw pala. Ah. Okay. So, may libre pala siyang silicone. Sana may ano din yung sa screen, no? Ayan. Libre siya dito. Kasama ang mga notes. Siyempre, babasahin lang naman ito kapag may pangyayaring hindi inaasahan. Pero sa ngayon, display lang ito. Ayan, mga manual. Okay. Lagay naman na natin siya sa tabi. Ito yung laman, tsaka yung para sa SIM card. Okay. Balik naman na natin siya. Oh. Wait. Dito na tayo sa box. Oh, charger. Okay. Okay. Bigat eh. Tsura ng charger niya. Okay, wala na. Tabi na muna natin sila. And next. Ta-da! Remembrance. Open na natin. Ay, automatic. Actually guys, nung pagkabukas ko sa kanya, ay pinalagyan ko muna siya ng internet. Ayan. Pinalagyan ko na siya para masama sa pag-explore ko. Okay, tingnan natin. Ito lang. Ito pala yung apps. May TikTok. Dito sila. At saka, ang importante ay ang YT. Okay. Alaw na natin. Pero wala pa akong account dito. Hindi ko pa nasiset. So, ito siya. Try natin yung camera pa lang. Wait. Asan yung camera? Lugag, hindi ko alam na ito pala. Huh? May ganun. Ano to? Okay ba yun? Cancel ko muna.
Tingnan natin kung malinaw. Ang linaw. Sobrang linaw niya. Dito sa cellphone na to, malinaw siya. Pero dito sa kinukuha ko, hindi siya ganun kalinaw kasi nakaset itong isang phone ko para doon sa pag-eye protect, mga ganun. Medyo may pagka-dilaw-dilaw siya, pero ang linaw niya. Ang linaw ng cam. Wala akong ibang makunan. Ito na lang sinun. Okay. Yun ang camera niya. Try natin pag picture. Okay. Ang ingay. Okay. Ang linaw ng camera. So, delete na natin. Hindi natin delete. Remembrance. So, ano to? Ay! Kitang-kita yung tigyawat ko. Ba't may ganun? Ba't bumaliktad? Oy. In fairness, ang linaw. Okay. Diba? Ang linaw ng kuha. Hindi ko lang alam. Dito, malinaw siya dito. Pero dito, pagdating sa cellphone ko, medyo madilaw-dilaw. At saka rana sobrang sa puti. Dito, hindi naman masyado. Sa ilaw rin yan. Ha? Okay. Ganda. Saglit. Mag-try ko mag-selfie. Kasi dito sa isang phone ko, tumatabi nga ang mukha ko. Ang iingay talaga. Ay, naku. Maganda naman, no? Oo na lang. Delete na natin. Ay, may mga ganun. Ang ingay niya parang nagbabibrate. Okay, yun lang. May ba tayong puntahan? Wala na. So, yun lang. Maganda siya. Basta maganda siya. Maganda siya. Kasi binili ko to. Ay, hindi ko to binili. So, ayaw na lang, binili na lang. So, maganda siya. At hindi ganong mabigat. Maganda rin yung camera. Wait. Ano yan? Okay. Flashlight. Again, yung likod niya parang kahoy. Parang yung pinto. And so, yun lang guys. Thank you. Okay, kapit na natin to. Ang kanyang bahay. Okay. Ayan na siya. May kasama na rin pala siyang screen protector. Ayan siya. Saglit, hindi masyadong makita. Ayan. Ayan siya. So, may screen protector na siyang kasama. Okay.